Hi mga Zoy, si Amin na sad ni. Za, naanasad ta para sa isa ka tutorial. Mura feeling dyan ako no, kay maragdagan dyan mga broken hearted karon na. Kay nganong inyong mangi-request kay ka na move on na makeup tutorial. Huh? Bitaw, okay na mga Zoy no? So, welcome no sa atong naka-move on na makeup tutorial. So, magsugod ta sa to ang kilay. So, no, dapat kung maka-move on na ka, no, kanang dapat dyan yung kilay ka nang makatusog ka ng tumoy ba? Makatusog ang tumoy. No? Urban Decay nga naked, pero fake na siya, Zay. Kaya di na ko afford ang original. No, tag 50 rin na, Zay, sa mga bazaar. It's SG Authentic. No, pero di ka na mag-matter, Zay, kung ano nga brand, kung mahalan ba or dili. Basta ma-J ko na naman, ma-J ka, ma-J ka. Sunod, no, aron dyan mag-long lasting nga to ang kilay. Di pareho sa inyong relasyon. No? Mag-apply ta og brow paint or eyebrow gel. So, ako ang brow paint nga na-adre. Gikan sa JANLAURENBEAUTY. Ano siya, no? This is deep brown. Day, mag-conceal ta sa ato ang kilay, no? Aron po limpyo, no? Limpyo ang ato ang kilay. So, ako ang gamitin ng concealer gikan sa Fashion 21 nga Perfect Stick. So, Zay, mata sa tong kilay, marag matusok na ginang inyong ex-ano, no? Zay. So, ako ang gamitin nga primer karon, kigikan sa Watsons ni siya, di palit. Quick FX Pimple Eraser. Kailangan dito primer dahil, aron dili magmantika atong naong, no? Foundation Zay. Kay, wala ba ta nakagawa sa itong pag-ulan og kahamis sa naong dahil, no? Mga akong gamitin nga foundation, ang Infallible 24-hour gikan sa Loreal. Di na Loreal. So, no, ang pimples ang tambunan, dili ang mga sala. So. Ako ang gamitin nga eyeshadow palette kay ang Fashion 21 color set number 2. No? Kung ano to tong blending brush nga para sa eyeshadow nga gumay. Kani siya, gikan siya sa cogon. Faker needs ay, tag 250 ang isa ka set. Nahangi pa dyan ako na, pwede 330 na lang. Nisugot siya. Ami! Oh! Gitar Milin! Ha? Anong gitar? Nga, magsaba-saba mo dira. Video na ka? Oo! Sunod na? Oo! So if we fall in love. So, naunsin na to tayo, no? Para mag-warm up ang atong craze. Itong eyeshadow. So, ito ang next color. Kanang medyo violet, no? Violet. Kanang
something I wear sugar. Brown. Kani. Brown na siya ma. Naka-move on na ta, no? So, zay ko na ito ang concealer. So, no, magpa-winged eyeliner kita gamay. Mga light shoe lang yapon tayo, kaya na. Palaban tayo, palaban! So, mag-eyelashes na tayo, mag-falsies na tayo. Og mag-conceal na ta sa atong under eyes ay. Mga Japan na concealer na itong gamito, no? Aron sa di sa mata tayo, no? Sige, galaka tayo, no? Move on na July ba? Move on. Loose powder, gikan siya sa Nichido. Tago 150 ni Zai. O ang shade ani kay Creamy Glow. This is a blush duo from Bilena. Blush and contour. Sige kag stress eating dia, no? Sure ko sige kag stress eating dia kaya broken-hearted ka. Broken-hearted. So, manambok siya ng naong, no? Ang tanan mo kinaon, kinalas mo naong pa doon. So, i-contour mo naong, guys. Ay, dyan mawala na. Makatulog mong ilong kada makeup na ako. Sa agtang zay, wala na space para sa iyang kalandingan, no? Kaya syempre, move on na biya ka, no? Hindi kita mapalanding sa mga agtang, day. Dito naman siya sa layan ni landing, no? Oh, blush, day, blush! Kanang araw na, igno nga naka-move on na dyan ka naman, ga-peng-peng ang naong, no? Ga-peng-peng ang checks. Og i-brush away na nato ang mga salin-salin nga powder, no? Kaya, gusto na. Pero nga jog brush away, zay. Kanang, api na siya kalabay ba? Pak. Zwa. Mag-nose contour pa ta, zay. Gamitong gapon natin dua ka fenga. Dua juday. Kani juday, no? Kadapat, oh, sorry? Sorry, Juday, na if ever na you are so sensitive with that kind of things, na. But, kailangan yun ni mo, zay. Kani siya lang. Para, move on ako. Mora dyan po, no? Mora siya kung katong gidipan ako, gidip. Edip lang na siya. Huwag MX, no? Kaya rin straight dyan ba? Di mo like ko sa lang yung pathway. So, mag-lip balm sa
ta para di ma-dry ang atong lips dahil. Kung gamiton kaya di kaya po sa JANLAURENBEAUTY Hermosa. So karon magamit ako ka nga lip tint lang na. Lip tint kaya ang lip tint naman dyan ka nga waterproof dyan nga waterproof. Mga kapila ka maging mag water, medyo may erase. Kung kalangan natin ako ng long lasting. May pang lip tint tayo, long lasting kasi yung relasyon. So, ako yung pat ka lip tint no, duha ka water-based o duha pod ka gel-based gikan sa AC Cosmetics. Kung gusto magpalit, i-link rin ako. So, ang atong gamiton kay kaning gel-based nga shade Monra. Naman pala yung uban diri shade. Sika na aya Hona and Napoy Sheila. Pero akong gamiton kay kaning Monra. Shade. May siyang gel-based na yung applicator. Sa inner lang yapon Zaina. Kung maadya pa no? Kung adya pa ito nga brush na gamit ito ang foundation. Ayaw ka dyan. Gamayan ang jud kayo sa'yo. Og highlighter dahil. Let's get away from the drama. No one deserves all this trauma. Let's get away from the drama. It's just that it's way too much drama. So, mara siya no, mga zay, mara kagalok do, bato yan sa mga ulo na gumabalik siya, magsinamok sa mga kinabuhay ko na, no? Laban lang siya dahil, no? Palaban naman ka na, no? Palaban! No? No, di mag-all, no? Kaya, there will always be someone who's going to fix your broken heart. Zwa! Saan? So, nga dahil, no? Muna siya itong makeup tutorial, no? So, kung if ever nga mabalik pa dyan, stop. Naka-move on ako. Za. Laban lang yun dahil. Laban! Upa! Upa! Opa! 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 Pa! Opa! Opa! Opa!